init ng traffic ko sa labas. Uy, buti nakaabot ako. Anong oras ka bumili sa inyo? Alam mo namang traffic dyan. Tingnan, nakaabot ako eh. Mga 6:30 na ata kasi ako nakalo sa amin. Ano ba yan? Eh, paano ba naman? Hindi ako nagising kasi sa alam. Paano sa isla ako nagising? Dapat nag-isa ka pang alarm? Eh, wala. Okay, class, please set them down. We'll start our class, but before that, magkakaroon muna tayo ng simpleng kamustahan. As many of you know, nalalapit na ang SK election upang pumili ng may hakalan sa sakto niya sa bataan. At sa pagkakaalam ko, bagay na rin sa inyong mga profiling, kamihan sa inyo ay nasa tamang edad na upang bumoto. So gayon, anong masasabi niyo? Kayo ba ay nalulungkot? Natatakot? Excited? Paalala, hindi ko mo kayo hinihikayan kung sino ang sinong ba? Ano yun na naman ba? Ah, oo. Sa pala. Eh, ano yung mga bumoto sa mga tao last time? Ah, kasi sa presidente at sa vice president yun. Tapos ngayon naman, sa SK yan. Alam mo ba? Basta sa pananaliksik ko, napakadaming qualification para lang tumakbo sa SK. Una, dapat citizen ka ng Pilipinas. Tapos qualified voter ka. Presidente ng barangay. Tapos marunong ka dapat bumasak ng salita ng Pilipino. Ingles, kaya kahit anong local na direkto. Hindi rin dapat naumunay sa second civil degree of consanguinity o kaya affinity. Higit sa lahat dapat. Hindi, wala silang kinalaman sa krimen na may kinalaman sa moral turpitude. Hmm. Eh ano naman? Ba't kinakamusta na ibinibili ngayon about yun? Siyempre naman, mahalaga ito dahil ang SKA nagbibigay boses at kapangyarihan sa mga kabataan, sa mga larangang usapin, pampamahalaan at panlipunan. Tapos dahil sa layuning ito, ang kabataan ay mandat ng ginawang kinatawan ng ano SK, di ba? Nakakapaglunsan sila ng mga programa para sa ating barangay at sa lokal na pamahalaan. Oh, okay, okay. People at the back! Mr. Scara in this bolso, do you have anything to share with the class? She was, ano po eh, she was just informing me about the SK election. Di ko po kasi masyadong alam eh. Really? Eh kung ganon, can you please share with the class what you have learned from your seatmate? Miss, yung ang ganito po kasi yan, ang bawat barangay po ay tawag doon, by organisasyon na binubuo siya ng katipunan ng kabataan. Okay, thanks for sharing. But next time, please be respectful of who's talking in front, ha? Okay, class, today's objective is to understand the basic concept of politics. Uy, Kai! Long time no see, pare. Hey, bro! Saka na! A lot of things has happened. Grabe. By the way, 18 ka na, right? Oo naman. Bakit? May plano kasi ako tumakbo ngayon sa SK election bilang SK treasurer. At alam mo na, since 18 ka na, I'm counting on your vote, ah. You can check out naman my platforms and credentials sa Padayon sa aming Facebook page. O kaya, dun din sa post ng Lente, like yung nangyari ng 2022 presidential election, where we can easily search the credentials, platforms, histories, at focuses ng mga tumatakbo politiko sa isang credible website, tulad ng Vote Pilipinas. Oh, talaga? That's good, bro. Good for you, good for you. Pero, I don't think I'm gonna vote eh. Oh, why naman? Ika nga ni Jose Rizal, ang kabataan ng pag-asa ng bayan, di ba? So I think you should exercise your right to vote. Pero hindi dahil lang sa tatakbo ako. Pero kasi bro, ang election ay pundasyon na nagpapabuhay sa demokrasya ng ating bansa. Na patuloy tinatapak-tapakan ng mga diktadura at korupt na mga yan. Ang araw ng election ay paalala na tayong taong bayan, mahirap, mayaman, matanda, bata, lahat tayo maapektuhan. Lahat tayo may kapangyarihan. Alam mo bro, tama ka dyan. Rich. Pero I don't think I'm just into politics siguro eh. And I just don't see how it affects me. Comfortable naman yung pamumuhay namin. And, ay. Oo, oh, ganun ba? Pero kasi... No, sir, to Catalfondo ah. Nandiyan na kasi yung sakay ko eh. Sige, sige. Ingat ka po. Pwede na.
pala. Kamusta section mo? May pinag-aaralan ba kayo? Ayun, ang daming muntik malate. Nag-aaralan namin ang tungkol sa basic concept of politics. Mga 18 na din kasi yung mga anak ko eh. Mga voters na. Ano pala ulam mo? Beef lang. Gusto mo? No, thank you. Speaking of politics, kuboto ka na ba? Aba, syempre. Every vote counts, hindi pa? Ikaw ba? Paano pa naman din eh? Kamag-ano ko yung isang candidate eh. Oh, yung kaya iboto mo? Ano ka ba? Hindi yun pwede. Tsaka, di ko naman pala nakamag-anak mo eh. Ito. Kilalaan mo? Hindi naman yung presidente. Let's pray lang. Sige, tignan ko. Research-research muna, syempre. No promises, ha? Talaga? Sige, ha? Muna na. Pero pagpuntihan mo, pagpuntihan mo yung pag-iisip. Isip ko na mabuti. Malay mo, siya yan yung iboto mo. Sige, mauna na. Sa una lang naman magagaling yung mga yan. Basta ako, boto ko, numero uno. Eh ikaw, Iho, ilang taong ka na ba? Sino yung boboto mo? Oo kuya, kasi di akong boto eh. Ah boss, kumpo sa'yo, bumoto ka. Kasi alam ko dun sa lugar nyo, bibigay si konsihal para sa boboto sa mga anak niyang tatakbo. Pati si ano rin, may pa-program eh. Sayang din yun, no? Ah, sige kuya, tatandaan ko yan. Ano ba yan? Pwede ba naman dito? Sana, makauwi na ako. Ba't ba kasi laging traffic dito sa lugar namin eh? Tapos bumabaha pa ibang parte ng daan. Ano ba yan? Ba't di kasi nililinis ibang kanal? Okay, bye na. Shhh! Masyado na ako naiinis sa mga bagay-bagay. Ay, pagod. Nak! Mary! Asan ka? Nandito pa, gumagawa ng performance. Sipag naman ang scholar ko. Nagsahin ka na ba? Ay, opo. Nakahanda na rin po yung ulam niya dyan. Buti naman. Gutom na ako. Ang traffic kanina, tas umulan pa. Nice. Nak, tungkol saan yung ginagawa niyo sa eskwelaan? Tungkol po sa mga kwalidad na isang karapat dapat at mabuting leader. Pinapagawa po kasi kami ng slogan. May naisaliksik ka na ba? Ay, opo, eto. Dapat ang isang leader ay may integridad. Sila ay dapat tapat at may sinseridad sa bawat gawain. Dapat marunong sila makipagkomunika sa ibang tao. Dapat kilala nila ang kanilang sarili at ang kanilang kayang gawin. Dapat sila ay may pagmamalasakit sa kanilang kapwa at malakas ang loob. At higit sa lahat, dapat sila ay may respeto sa kanilang kapwa. Pagbutihan mo yung pag-aaral, nak, para di nasasayang ang pagod ni Papa. Sige na, nak. Lalarga na si Papa. Sige po. Ingat po. Emma. Oh. Grabe na. Nagkakali siya tayo next. Oo nga eh. Hi, ang bilis ng panahon. Parang kahapon lang mga baby tayo mga batang nakulong sa online class. Oo nga eh. Tapos ayun. Wala. Ang ano lang. Ano? Hindi. Wala. Ano nga? Hindi. Ganito kasi yun eh. Naka-pressure kasi eh. Parang, boom! Bigla lang tayong lumaki. Tapos sinihinggaan nyo ka na ng pag-isipan yung kinabukasan mo. Anong pipiliin mo sa kolehiyo? Saan ka mag-aaral? Kapupoto ka ba sa paparating na eleksyon? At sinibupoto mo? Tapos, kapag hindi ka pa bumoto, magiging isa kang responsabling mamamayan. Parang, ano eh, nakaka-overwhelming eh. Tapos, ito ah, puro padayong pa sila sa kinabukasan. Eh, hindi ko naman nakita o nararamdaman yung gusto nilang panunumasan ng makamutan. Tapos, gusto natin ng pagbabago. Eh, yung mga binaboto naman natin ay
paulit-ulit at pare-pareho. Puro may bakas ng pagnanakaw. So ano na lang tayo? Dilulungis na sa lulung na lang tayo. May pakita na ako pala eh. Overthinker lang. Sipin mo na lang ganito. Yung barko lumulubog hindi dahil sa tubig na nakapalibot dito. Lumulubog ito dahil sa tubig na nakapasok dito. Normal lang naman na may corrupt na politiko. Pero syempre pagpatuloy natin silang binibigyan ng pwesto sa gobyerno, ano na lang sa tingin mo ang mangyayari sa Pilipinas? Kamusta nga pala kayong jowa mo? Ah, si Emma ba? Uh-huh. Masaya naman kami. Never really had a problem. That's great, bro. Order nga po ng dalawang Spanish. Happy for you, sa true lang. Ha pala, mangyayari na yung ano sa big campaign para sa mga tatak ko. Mangyayari yun sa Saturday. Just don't ka. I text you. I try my best for you. And just send me the tips. Baka sasama ko rin pa ng girl. I'll cheer for that. Teka, parang kaklasiko yun ah. Nasaan na yun? Mary! Mary! Oh, ay, andito ka na pala. Bakit ka? Ito nga eh. Mga problema ako at lumubog. Ala, bakit naman? Eh kasi, parang gusto ko ibang si Mirabel Gilin eh. Dahil kompleto naman yung partida niya. Ganun. At alam ng halos lahat na sapat na yung karangasan niya para sa larangan ng politiko. Dahil kilala naman yung pamilya niya na lagi tumatakbo sa politiko eh. Ah, okay. Pero hindi porket alam ng lahat ang isang bagay, ibig sabihin tama na yun, ha? Importante yung panindigan natin sa sarili natin paniniwala. Kasi gasgas at basura na yung respect my opinion. Like, alam ko naman meron tayong freedom of speech. Pero iba pa rin sasabihin, ito paniniwala ko, ito pagkakaintindihan ko. Kasi ang realidad, objetivo yan, lahat may katotohanan. Tapos kada action natin, meron ang effect. Sige, papag-isipan mo yan. Uy, mga anak, nakakatuwa naman. Nandito rin kayo. Vote wisely, ah. Mag-fact-check. Alamin at suriin. Malay nyo, sa susunod na eleksyon, kayo na rin tatakbo. O, Mary, nak, sino yung boboto mo? Gusto ko po ata yung sa Taringa. Kasi nakikita ko po siya sa bayan namin. Lagi siyang nagkakuro ng mga bata. Tapos susunod sila, nagbabasa. Tapos tuwing meron po kalamidan, lagi siya nandun, nabibigay ng ready food. Kaya alam po, sapat yung kakayahan niya. Uy, ako rin, nak. Nakita ko yung credential niya. Malinis. Kwalidad ang mga katangian bilang leader. At isang responsabling mamamayan. Eh, ikaw, Kyle. Si ano po, si Mirabel de Leon. Baka po kasi i-vote straight ko kasi kilala na kasi. Ah, pero hindi naman siya naninira. Nagsaliksik kasi ako. At grabe yung bahid ng corruption sa pamilya nila. Vote buying, bribery, extortion, at yun na nga, nagnanakaw ng pondo. Tignan mo, Nak, sa www.votex.com, andun yung mga credential, advokasya, at contribution nila para mas lalo kang maliwanagan sa sinasabi ko. Salamat po sa pagbibigyan ng informasyon ukol dito. I keep that in mind kasi po sinabi rin ng kaibigan ko eh. Mabuti, mabuti. O, siya, ako'y lalaga na. Paalam po. Ingat po kayo, ah. Sige. Ay, ako rin, mauna na. Bye-bye. Sige, ingat ka din. Ba naman ito? Asa kaya ito si Emma? Hoy! Try ko naman. Iniwan mo ako doon nung yung dami pang tao. Saan ka ba galing? Ah, sa kaibigan ko. Nakapagdaldalan pa kasi ako eh. At nakita na namin si Binibining na Emma. Ay, wait. Pero wag mo naman ako iwanan basta-basta next time. Ang daming tao tapos ang init pa. Pasensya. Magandang umaga, magandang araw, magandang buhay. Ngayon ay makakasama, makakausap at makikilala natin ang mga tatakbong individual sa paparating na eleksyon sa ating bayan para sa bagong ihahala sa sagoni ang kabataan. Kaya naman, nandito ang party list na Padayon at si Mr. Ignacio Dumlao na isang matapang na independent candidate. Ano pang hinihintay natin mga kababayan? Kilalanin na natin sila. Una, numero uno sa balota, SK Chairman, ang napakasikat na Mirabel de Leon. At ang kanyang kapartida sa part na ibang Padayon, si FP member Frederick Gomez at member Aaron de Leon. Sumunod
Conrad ay ang nag-iisang Ignacio Dublao tumatakbong SK chairman bilang independent candidate numero 2 sa balota. Simulan na natin ang programang ito na binubuo ng pangangamanyak, debate, at pagpapasaya upang makilala pa natin ang mga kabataang lider na nakaharap sa atin ngayon. Magkakaroon tayo ng mas malalim na kaliwan kung ano ba ang kanilang intensyon, plano, at paraan ng pamamahala. Pero mga kababayan, handa na ba kayo? Yun no, partidong padayon, tapos. Ako nga pala si Mirabel De Leon. Tumatakbong SK chairman ng Partidang Padayon. Alam ko marami sa inyo ang kilala na ako dahil sa pamilyar kong pangalan, dahil sa aking tatay na matagal nang nasa larangan ng politika. Ngunit ang aking kakayahan bilang leader ay hindi limitado sa aking pangalan. Bakit? Kasi unang-una ako ay may sapat na kaalaman at karanasan sa larangan ng politika. Dahil ang aking pamilya ay matagal na. Okay, salamat kay Kuya na nagsisigaw ng fake news. Ako lamang ng aking pamilya po ay matagal nang nagsiservisyo ng tapat sa ating bayan. Kaya naman hindi maitatanggi na ako ay handang-handa na pasukin na ang mundo ng politika. Kaya iboto na ang Partidang Padayon kung saan may servisyong garantisado, kilalang maaasahan, kilalang may patutuhan. Huwag kakalimutan, numero 1 kay Mirabel De Leon. Lahat tayo aahon. Grabe naman kay Mirabel De Leon, lahat tayo aahon. Numero 1 sa balota. Ngayon naman, kilalanin natin ang kanyang mga kapartida na si the Frederick Gomez at Aaron Cruz. Malakpakan naman natin sila, mga kapatid. Oh! Magandang buhay sa inyong lahat. Ako nga pala si Frederick Gomez, number 19 sa balota, tumatakbong SK Treasurer. Bilang ingat yaman, ako ay nangako ng isang bagay. Opo, isang bagay lamang. Kapag ako ang inyong binoto, aalagaan ko ang ating pera ng may dedikasyon, puso, at malasakit. Basta kay Frederick Gomez, kayo ay makakaasa ng transparent na pagliliko at paglalaan ng ating pera. Salamat po. Walang iba kundi si Mr. Ignacio Dumlao. Buhay mga kababayan, Ignacio Dumlao nga pala, numero 2 sa balota. Pero wag ho kayong malilito, numero 2 man ako sa balota, ako naman ay nangunguna sa paglilingkod sa ating bayan. Nandito ako ngayon bilang bagong pangalan sa iba, ngunit meron akong paninindigan na aking mukha ay kilala na sa karamihan. Sapagkat dalawang pundasyon ng aking natayo at ng aking kapunan na patuloy tumutulong upang mapaunlad natin ang edukasyon, kalusugan, pati na rin ang kalagayan ng ating kapaligiran. Tulad nga ng sinabi ng ating MC, hindi ko na ito papatagalin pa. Gusto ko lang po ipahayag na sa mga pundasyon ng mga kalinga ay mayroong mga libreng seminaryo ukol sa iba't ibang subject, feeding program, nation drives, free check-up at marami pang iba. Upang rumami ang ating matutulungan, bisitahin niyo lamang ang aming Facebook page upang mas lalo niyong matanghayan ang pangitain ko bilang kabataang libre. Muli, ako si Ignacio Dumlao at tandaan nating lahat, bumoto na may kwalidad at huwag magpaloko sa mga peking sincerity. Ignacio Dumlao po, numero 2 sa balot. Salamat. Ganda umaga. Ganda araw. Kumusta pangangampanya nyo? Mabuti naman po. Aba dapat lang, malaking perang inilabas ko sa inyo ha. At sa kampanya ng iba mong pamilya para manalo kayo. Pero syempre, hindi ito kawang gawa at isa lamang transaksyon. Panhin na po, Don Rodolfo. Ngunit ano po yung sinasabi nyo? Yung mga kontrata namin ng mga De Leon, iho, na pag nanalo kayo at iba pang mga pinamuhunan ko, kailangan protektado ako. Ah, copy. Mirabel, pwede ba tayong mag-usap sa labas sandali? Hindi ka ba pwedeng maghintay? Pagtapos na lang natin kumain. Shhh! Di siguro.
Ano to? Ano yung mga sinasabi niyang pag nanalo tayo, kailangan natin siyang protektahan? Wala yun. May usapan lang pamilya namin. Kinausap lang tayo para alam natin yung mga mangyayari kung sakaling manalo. Bumalik na tayo sa loob at baka hanapin pa tayo. Ayoko na bumalik sa loob. Nakakagalit. Pumasok ako ng politika para magserbisyo ng tapat. Yung may integridad. Hindi para mantapak ng mga tao para lang protektahan ang mayaman. Ano to? Wala ka bang respeto sa mga taong pinangampanyan mo kagabi? Hahayaan mo at ng mga pamilya mo ang kahit anong gawain ng mayaman na yun pag nanalo tayo? Ikaw ba nakukonsensya? Gusto naman, Fred. Politika lang. Walang personalan. Personalan man o hindi, makaka-apekto tayo ng mga buhay. Ayoko na! Not so fast. Baka nakakalimutan mo, may usapan tayo. At batay sa kontrata, pag hindi mo nasunod to, o ikinalat mo lahat ng nalaman mo ngayon at tungkol sa pamilya ko, huwag mong sisiguraduhin na makakaubitan ng ligtas na yun. Niloko mo ako. Niloko man o hindi, you can't back out on this, Fred. You signed a contract. And so did Aaron at lahat ng kapartida ng aking pamilya na mga tumatakbo rin. Kaya kung ako sa'yo, tumahimik ka na lang. Okay lang ba kayo dyan? Mirabel, kanina pa ako naghihintay sa loob, oh? Ay, opo. Sorry, Tito. Napakaba lang ng usapan. Kakagawin ko po. Okay lang. Medyo excited lang, ma'am. That's nice. First time mo ba, Kyle? Being involved in any politics? Oh, eh. Never really cared about politics, kasi. Nag-text sila, Justin, traffic daw sa TikTok. Saan ba ka naging agad sila? Kapag kasi mo ba yung dapat ready? Uy, Kyle! Nice seeing you here, ah! Parang ano, ma'am, bakit naman? E, paano? Kala ko wala kang pakisene. Tapos nakita ka sa kampi. Kaya puboto ka pa. Ah, oh, I guess another Jujo part, eh. And Larry, girlfriend ko nga pala ito si Emma. And friend namin ko si Leslie. Hello. Grabe, ubos na yung parking. Kaya dun pa ako nakapag, ano? Uy, guys, tatay ko nga pala. Ayoko. Parang pamilya ko sa akin yung mukha ko, kuya. Ay, sorry po. Hindi ko po kayo naalam. Okay lang, okay lang. Buboto po kayo lahat. Oh. Tara, sabay na tayo. Sabay na tayo. Wait lang. Teka. Ano itong mga... Tingin? Ah, dyan nakalist mga name natin para alam natin kung saan precinct or room tayo naka-assign. Hanapin mo nga pangalan mo. Oh, ito tayo. Room 205 daw. Uy, 205 din kami. Kayo po? Ako din. Ah, okay, tara. Punta na tayo sa BEI para makuha na natin yung ballot natin. Wait. Anong BEI? Yung ano lang yun. Well, Inspector Chairman, the one who authorized the commission on election is Tad. Oh, okay. Ano presidio? Roy. Okay, Sanders. Victor Bonner. Mary Bonner. Kylie Siguera. Emma Villegas. Leslie Valencia. Okay, bago po tayo tumungo sa ating mga assigned precinct, siguraduhin bago at mahihis ang inyong bago. Wala kung anong marka o logo. Paki-check po. Okay naman. Okay na po? Opo. Mabuti. Proceed na po kayo. Thank you. Ang ganda mong mga kapag-ibig. Hello mga anak, kumuha na kayo, mag-iis para na tayo. Maging wise sa pagboto, ha? Good day, everyone. Few reminders before we start. Make sure your desk has the following. Your ballot, secrecy folder, and marking pen. Meron na po ba lahat? Thumbs up po if meron na. Alright, make sure to cover your ballot using the secrecy folder and fill out your ballot by completely shading the circle beside the names of the candidates and party list of your choice. Do not write anything on the ballot. Don't tear, smudge, or crumble. Lastly, using a phone inside the precinct is prohibited. Now, it's time to vote. Straight pa da yun ako. Naka 3K din ako dito eh.
Iboto ko kaya to na sa independent list. Patay, ba't kasi di ako nakapag-research ng maayos eh. Ito na lang kasi Mirabel de Leon. Papagkatulaan ko ba to? Eh sige, ito na nga lang. Mayaman naman sila. Siguro di naman tumagnan ako ng pondo. Tsaka, kilala na rin yung pangalan. Maayos yung campaign niya, maraming connection, at parang pinapanawalaan niya yung mga sinasabi niya eh. Kaso, iba'y naririnig ko sa iba eh. Ano ba yun? Bahala na, SK lang naman. Sige, okay na to. Sana maraming bumoto kay Ignacio Dumlao. Ang ganda kasi ng mga credential niya. Grabe, nakaka-excite kung paano niya papatakbuhin ang lugar namin. Maintegridad ang pamamalakad, maayos ang pakikipagkomunika sa taong bayan, at isang leader na malaki ang suporta sa kwalidad na edukasyon. Garantisadong servisyo na nga, malinis pa ang historia. Sana lahat ng tumakbo ganito. At sana sila rin yung ibinoto ni Itay at ng mga kaibigan ko. Master? O, oh, nakaboto ka na? Oo, oh, kaninang umaga. Eh, binoto ko talaga mag-anak ko. Ano ulit ang pangalan? Mirabel de Leon. Ah, yun! Oo, binoto ko. Uy, talaga? Hindi ka magsisisi. Sus! Buti nga hindi ko binoto yung kamag-anak niya. Puro bahid ng korupsyon ng pamilya. Wala pang may pakitang graduate talaga ng kolehiyo. Okay, sandali lang po ito, double check ko. Okay na po, palagyan na lang po ng inking dalili nyo at pwede na tayong umalis. Ay, Mary, tanong ko lang sana if nakatanggap na ba kayo ng iuda? Survey lang. Ah, namaproblema na nga kami. Ilang ko na kasi kami hindi nabibigyan ng iuda. Natanong ko rin sila Blessing nung nakaraan. Wala pa rin sa kanila. Legit? Ba't parang gulat na gulat ka, Adam? Nagbigyan na kasi kami ng pera at relief food dyan sa SK bilang konting tulong sana sa barangay natin. Kaya nakakapagtaka. Ah, what if hindi talaga napupunta sa amin yung mga iuda ang binigay? Ano ibig mo sabihin? Ano pa ba? Eh di magnanakaw. Ha? Pumapit naman si SK Dill yun eh. Binoto ko nga yun eh. Kasi hindi tama na hanggang ngayon wala pa rin kami nakukuha na ayuda. Tsaka, konsyal yung tatay niya. Dapat mas mapublis na yun yun ah. Alam mo nga, may point ka. Sige nga, susubukan ako usapin sila. Pero kutub ko lang to ah. Sige, unan na ako ah. Sana malaman natin ang dahilan ng mga nangyayari ngayon at makuha nyo na rin sana yung mga binigay kong tulong. Guys, ano ba yan? Ba't ayaw? Ano ba naman itong laptop na to? Sira-sira. Nahihirapan na ako magturo sa mga bata through online. Masyado kasi silang nagtiwala sa SK De Leon na yun eh. Na kaya siya mag-provide daw siya ng laptop for online learning. Dylan, ito na yung laptop. Pumasok ka na sa online class mo. Yun po, mama. Ay, Emma. Kamusta dyan? Ewan ko nga eh, ang bagal ng action dito sa lugar natin. May mass of vitamins nga, wala eh. Alas magdadalawang linggo na nga din kami hindi nabibigyan ng ayuda. Ha? Ano ha? Bakit wala pa hanggang ngayon? Eh, noong nakaraang buwan kami nag-aabot ng donation din. Wait! Ay nga pala, tuloy ba tayo mamaya sa park? Oo lang, sa park ka mamayang gabi. Ah, sige. Ingat ka. Sandali! Nakamustahin ko lamang po yung mga tulong na ibinigay ng pamilya namin. Kasi nalaman ko po, wala pa rin po natatanggap ang mga tao sa barangay.
At halos magdadalawang linggo na po eh. Pasensya na, nagkakaproblema kasi. Pero plano talaga namin na ipadala na ang mga tulong. Sadyang marami lang talaga kaming inaasikaso. Ah, ganun po ba? Sige, inform ko na lang din po sa gobyerno ng bayan natin ng about yan. Salamat po. Sana naman po may bigay na po ako agad. Una na po ako ah. Alma ka, hindi kita hahayaang mapahamak dahil sa batang yan. Kapit, ayun mo na ba ito? Tanya na nagalit sa atin dahil sa kayo na yan. Hindi ito pwede. Kailangan niya matigil. Maganda ang imahe natin at may kapangyarihan tayo. Hindi ako papayag na ang isang batang yun ang maglalagay ng dumi sa pangalan natin. Ang gagawin natin, Dad? Patahimikin ang dapat patahimikin. Cruz, sundan mo yung batang yon at may papadala akong tao. Opo, Konsyal. Love, nandito na ako. Nasaan ka? Nandito na ako. Ba't di kita makita? Ah, ayun. Nakita na kita. Oh, Emma! Hello? Kay Lesguero, huwag kang magloko ng ganyan. Halika rito. Tutulungan kita. Sumama ka na sa akin. Kyle. Dapat nililigan. Tapos na rin yung boto natin.